Nahuli kasi ito na namunga. Yeah, there are few, very few. But we'll pick them anyway. Okay. Ito naman yung aming kabutsa guys. Oh, yan. May kabutsa din dito. Ito, may mga humahabol pa na maliliit. Right. Okay. So, at ipakita ko rin sa inyo itong nandito sa likod. Okay. Yan guys, oh. Yan. Okay. Tanggalin natin dito. I hope this will volume. Ayan. Yan guys, oh. Nakita ninyo, no? Yan. Ganyan kadami. This is actually the skinny one before, you know? Pero so far wala pa yatang hinog, no? Dahil nahuli din ito. Yeah, wala pang hinog dito guys. Yeah. So wala pa yatang hinog dito, ano? Oh, wala nang, hindi natin nadiligan pala ito kahapon. Ito lang yata. Yeah. Okay, so wait, ha? Andali. Okay. So yan guys, oh. Yan. Ilang piraso lang. Ito pa. Hindi sa parito. Yan guys, yan. Okay, lagay mo doon. And also over there, yan. Okay, may dalawa pa. Tatlo. Ayan guys. Yan, oh guys, may tatlo. Okay, we will weigh now. Kasi hindi pa naman hinog yung iba. O, maraming bunga pero hindi hinog. So this is just the second picking na marami ng hinog. But I would say maaring 5 or 10% pa lang yung na-harvest siguro, no? Kasi there are plenty more. Yeah. Okay. Not even 10%. Okay. Let's go. Ano mo kaya muna, i-off mo muna ito. And then, maglagay ko ulit weighing the live mo uli. Tapos i-weigh. Ikaw mo, punta ako siguro sa kwa. Sige, ikaw mo. Sa live yung stream yard, ma-schedule. Ito kasi, hindi natin na-schedule kasi. Dapat siguro ma-schedule. Kasi pag schedule... Ba't di mo ini-schedule kagabi? Hindi, akala ko nga ay pwede ang ganyang kwan lang. Kasi kinanaman natin yung mga kaibigan natin sa Facebook. Pwede rin naman. Kaya lang wala silang nag-respond. Subukan natin kung anong kaibahan ng schedule ko sa stream yan. Okay, punta lang ako rin. Baba mo. Ayusin mo muna yan. Okay, ibaba mo lang muna dyan. Tingnan mo na kung gaano kabigat. I-off mo na ito i-off mo na ito kasi para hindi ano. Okay. Alright, so we stop now the live streaming of this. Ang dali,